Amen. Isang pinagpalang gabi po sa ating lahat. I'm so much blessed na tumayo ngayon sa harap ng bawat isa na nanonood sa atin, sa ating worship hall at sa ating online live na grabe yung gagawin ng Panginoon sa gabing ito. Naniniwala ba kayo na sa bawat gawain ng ating Panginoon at He will do something na hindi pa niya nagawa noon? Do you believe that our God is a working God? Amen. Ang ating Panginoon ay meron siyang ginagawa araw-araw. Meron siyang binabago araw-araw. Meron siyang sinasabi at araw-araw. And maybe tonight, the Lord wants to tell you something. And ang gusto niya lang is mag-listen ka. Again, pinagpalang araw, pinagpalang gabi sa bawat isa. Amen. Palakpakan muli natin ang Panginoon. Alam niyo po, kapag nasasabihan ako or nabibigyan ako ng pribilehiyo na tumayo sa harapan ng bawat isa at makapagpahayag ng salita ng Diyos. Laging, ang una, sa totoo po, honestly, laging pumapasok sa isip ko is, bakit ako? Or naisip ko na parang, deserve ko ba yun? Or parang worthy ba ako to preach the Word of God? Pero, when I look back sa Bible, kung makikita nyo po, lahat ng mga taong ginamit ng Panginoon is, ang ginagamit palagi ng Panginoon mightily is those na binuview ng mundo bilang worthless o binuview ng mundo na hindi karapat-dapat, and God made them worthy. Hindi dahil sa qualification niya, hindi dahil sa naganawa niya, hindi dahil sa ugali niya, hindi dahil sa tinapos niya, hindi dahil sa edad niya, kundi because God chooses that person. Amen. And kung makikita niyo po na from the beginning, and kung makikita nyo po maging sa New Testament, pwede namang questionin ng mga disciple na bakit kami magpipreach ng Word of God? Bakit kami magpipreach ng gospel? Bakit namin ipipreach ang salita ng Diyos? So wala naman kaming tinapos. Hindi namin alam ang salita ng Panginoon. Hindi namin alam ang salita ng Diyos. Hindi namin alam ang Biblia. Yung tinutukoy po nilang Biblia din is the Old Testament, di ba? Tapos kinikritisize sila ng mga taong may alam talaga sa Bible. Those, yung mga experts sa Bible. Pero alam mo, dahil meron silang fire sa puso nila, and the Lord gave them the desire to share, nag-share sila. And through that faith na umakbang sila kahit alam nilang hindi sila worthy, doon na-convert yung mga tao. Doon nagamit yung buhay nila dahil pinagamit nila yung buhay nila upang makakilala yung mga tao kay Kristo. And it is the same with every Christian. Kaya po ako narito at nakakatayo ngayon is someone shared the Word of God to me. Someone worthless, someone unqualified, shared the Word of God to me. And alam nyo po, kapag hinayaan mo magpagamit ka sa salita ng Diyos, hindi ka gagamitin ng Diyos para sa sarili mo lang. Gagamitin ka ng Diyos para sa mga tao sa paligid mo. Kung paanong ginamit si Moises para palayain ang mga Israelita sa Egypto, I know that God will free someone tonight. Amen. And sa araw na ito, sa gabing ito, ang ating pag-uusapan is, yan po, hearing the voice of the Holy Spirit or listen to the voice of the Holy Spirit. Yan. Binago ko kasi nung una, iniisip ko, hearing the voice of the Holy Spirit. But then I realized that hearing and listening are two different things. Na-realize ko lang siya na, pag hearing, is yung napapakinggan mo lang. Di ba minsan kahit pag natutulog ka, kuwari inuutosan ka ng nanay mo na, gumising ka na dyan, naririnig mo. Pero hindi ka nakikinig. Amen. O kaya pag natuturo yung teacher mo, nakikinig mo yung teacher mo, dumada. Pero hindi mo napapakinggan. And when it comes to listening, ang word po na parang maiko-connect natin sa listening is leaning your ears. Or lending your ears, pagpapahiram ng yung tenga, and yung tenga mo is connected to your heart and to your mind. Amen. At ito yung klase ng listening na pag-aaralan natin sa araw na ito. Ano? And I know na tonight, na sa panahong ito, Christians should know how to listen to the voice of God. Naniniwala ba kayo? Na sa panahong ito, ito yung panahon na dapat mas nakikinig ang mga Kristiyano sa tinig ng Panginoon. Alam niyo kung bakit? Because there are a lot of voices in this world. Especially with the social media, sa mga nakikita natin sa mga kapitbahay natin, sa mga marites, ang dami nating nakikinig na words, ang dami nating nakikinig na voice. Minsan hindi na natin napapakinggan kung ano ba yung sinasabi ng Panginoon. And I know na sa araw na to, is kung ano yung matututunan natin. Ito yung tuturo ko po sa inyo is something na may a-apply nyo agad. Pagkatapos nyong mapakinggan ng mensahe na gusto kong ibahagi sa inyo is pwede nyo na itong i-apply. Pagkatapos pag uwi nyo, i-apply nyo na agad itong tuturo ko. And bago tayo tumuloy, let us pray first. Hallelujah, Jesus. Lord, thank you so much for this wonderful night that you have given us. You are worthy, Lord. You are worthy to be praised, O God. And Lord, right now, Lord, we are ready to listen to your voice. We are ready to listen to your words, Panginoon, your precious words, Panginoon, and continue to open our eyes, Panginoon, continue to open our ears, Lord, continue to open our hearts, Lord, so that they may understand you, so that we may understand you, O God. Hiyaan mo, Panginoon, sa araw na ito, Panginoon, buksan mo, Panginoon, ang aming pagkaunawa, Panginoon, ang aming pangunawa, Panginoon, nang sagayon, Panginoon, na maunawaan namin, Panginoon, ng mga salitang babanggitin mo, O God. Itago mo nga, Panginoon, ang iyong lingkod, sa iyong likuran, Panginoon, ang makita, Panginoon, ay hindi yung pagkukulang, Panginoon, niya, kundi yung kabutihan mo, Panginoon, yung glory mo, Panginoon, yung goodness mo. Let you be glorified and magnified in this day, Panginoon. We are thirsty for your word, O God. We bless you, Lord. We glorify your name. In Jesus' name we pray. Amen. Isang nga po muling palakpak muna sa ating Panginoon. Amen. Alam niyo po, sa totoo lang kinakabahan ako, pero I will do my best. I will do my best kung ano yung pinagkaloob sa akin ng Panginoon. Magsimula po tayo sa 2 Thessalonians 2 verse 1 to 3. Sinabi dito na, concerning the coming of the Lord Jesus Christ and being gathered to Him, we ask you, brothers and sisters, sabi dito, not to become easily unsettled or alarmed by the teaching allegedly from us. Parang dito, nagbibigay siya ng warning na huwag kayo masyadong ma-alarma. Okay, huwag kayo masyadong maguluhan or huwag kayo ma-unsettled, sabi dito, sa mga napapakinggan nyo. And whether by prophecy or by word of mouth or by letter asserting that the day of the Lord has already come. Don't let anyone deceive you in many ways, for that will not come until the rebellion occurs, and the man of lawlessness is revealed, the man doomed to destruction. Alam niyo po, habang binabasa ko to, nare-realize ko that the time of rebellion, ang time ng pagkakaroon ng unsettlement, ang panahon kung kailan napabahagi ang mga sarisaring mga maling impormasyon tungkol sa ating Panginoon, ng mga maling katuruan, ay nangyayari na sa kasalukuyan. Naniniwala ba kayo? Na sa panahon ngayon, alam nyo, kahit mga sinasabing mga religious group or religious churches, makikita mo sa kanila na they are Christless. Amen? They are professing lies. Yung mga iba na parang ginagamit lang nila yung ganda nung salita ng Panginoon para makomfort kung ano yung kailangan nila or kung ano yung gusto nilang marinig. But behind sa lahat ng sinasabi nila, wala doon ang Panginoon. Wala si Kristo. And kung mapapansin nyo din, maraming mga mensahe kayong maririnig na sinasabi nilang they are preaching for Jesus, pero makikita nyo na sa ibang mga churches, hindi na napipreach ang gospel, hindi na napipreach si Christ, hindi na napipreach ang good news. And alam nyo, sinabi ng Panginoon na on all of these things, sa lahat ng mga bagay na to, alam nyo, nung namatay si Jesus at umakyat sa langit, sinabi niya na, go and preach the gospel. Kung gaano ka, nung umalis siya, it means na yung bagay na gusto niyang sabihin bago siya umalis is something important. Mahalaga yung gusto niyang sabihin. Mahalaga yung gusto niyang i-command sa inyo. Actually, hindi nga niya yung sinabi eh. Sinabi niya din, go and preach the gospel. It is a command from the Lord. Inatasan tayo ng Panginoon bilang mga leader and binigyan niya tayo ng pribilehiyo ng mga believers at na makapagbahagi ng salita ng Panginoon. And sadly, in a lot of, sa lahat ng mga tao, maraming mga, kahit mga Christians and even believers, the gospel is not being preached. Hindi natin nababahagi ang salita ng Panginoon. Ano? And makikita mo na, ang dami pang mga girian. Kagaya ng mga sinasabi dito, ang daming mga pagtatalo, ang daming mga kaguluhan na mas magaling kami dito, dapat hindi ganito sa ganan, hindi dapat ganito sa ganito, mali ang tinuturo nyo, kami ang tama. Kung mapapansin nyo po, maraming mga ganitong klase ng ano. And mapapansin nyo rin sa ibang mga grupo na hindi na sila nagpo-focus sa katotohanan. Hindi na sila nagtutuwa-focus sa salita ng Panginoon. Hindi na sila nagpo-focus sa kung ano ba ang totoo at kung anong gustong sabihin ng Panginoon. Sa halip, Pinapalitan nila ito ng matatamis na salita. Yung mga salitang nagko-comfort sa tao, yung mga salitang masarap pakinggan, para bumalik nang bumalik yung mga tao. But, ito po yung gusto kong sabihin, na in all of these things, sa lahat ng mga bagay na to, ang isang church na walang Christ, isang church na walang power. Naniniwala ba kayo? A Christless church is a powerless church. Naalala ko noon, meron akong napakinggan na isang preacher, sinabi niya noon na, minsan, hindi niyo napapansin na wala ng power or wala ng impact yung ginagawa niyo bilang mga Kristiyano kasi hindi niyo na sinasama si Christ sa kung ano yung ginagawa niyo. It is the sad truth. Gusto kong i-share ito sa inyo. Pero, I know na habang nakikita natin to, habang nakikita natin yung kaguluhan, yung pagtatalo-talo, actually, makikita mo yan kahit saan ka pumunta, meron mga pagtatalo about sa kung sino ang tama sa mali, kung sino ang... Meron tayong iba-ibang opinion, may mga kanya-kanya mga perspective, at may mga kaguluhan. Alam niyo kung bakit ganon? Kasi all of us are coming from different perspective. All of us are coming from different voice. Naggagaling tayo sa magkakaibang pinagmula natin, sa magkakaibang pinanggagalingan ng pinakikinggan natin. And alam niyo yung na-realize ko that the only answer for people to unite is kapag iisa lang yung pinakikinggan nila. Kapag iisa lang yung pinakikinggan nila. And yun yung gusto kong ituro sa araw na to, na matuto tayong makinig sa salita ng Panginoon. Alam niyo po, sa mundo, marami tayong makikinig na boses. Boses ng kapitbahay, boses ng kaibigan, boses ng mga kung sino-sino, boses ng emosyon mo, boses ng sitwasyon mo, boses ng pamilya mo. Kahit demonic power has a voice. Even your family, even your pastor has a voice. Pero this is the good news. The Holy Spirit has a voice. Amen. Amen. The Holy Spirit has a voice. And ngayon, I'm challenging you to really open your eyes, open your ears, para mapakinggan ang sasabihin ng Panginoon. Amen? Basahin po natin sa Exodus 17, verse 1 to 7. Sabi po dito, mula sa disyerto ng Sin, naglakbay ang mga Israelita. Sila'y huminto at nagpatuloy habang sinabi ni Yahweh, sila'y nagkampo sa Refidim, ngunit walang tubig doon. Kaya nagalit sila kay Moises. Sinabi nila, bigyan mo kami ng tubig na maiinom. Ito po yung panahon na agrereklamo yung mga Israelita kay Moises kasi wala silang tubig na makuha. And kung mapapansin nyo po, itong gantong ugali ng mga Israelita is very visible sa kanila na pagka wala silang makain o kaya pag magulo na yung sitwasyon, lagi silang reklamo ng reklamo. Basta ganito po yung klase ng ano nila. And this, sa ano po ito, sa Exodus 17, makikita nyo, ang problema naman nila is wala silang mainom na tubig. Sabi, bigyan nyo kami ng tubig na maiinom. Bakit kayo nagagalit? Bakit nyo sinusubukan ang kakayahan ni Yahweh? Tanong ni Moises. Sabi po dito, ngunit talagang uhaw na mga Israelita, kaya sinumbatan nila si Moises. Ilalabas mo ba kami sa Ehipto para patayin sa uhaw pati ang mga anak namin at ang alagang mga hayop? Kaya humingi ng tulong si Moises kay Yahweh, ano ang gagawin ko? Sa mga ito, gusto na nila akong batuhin. Mapapansin niyo po, si Moises kasi yung parang representative nila eh. Si Moises si Moises lang yung parang may privilege to talk to God and to listen to God. Kung mapapansin niyo, kapag ganun, actually gusto nga nilang mag-ano din, bakit ikaw lang pinapadala ng Lord? Bakit ganito? And dahil nga sila nauuhaw na, nagrereklamo na sila kay Moises, sabi nga dito, gusto na nilang batuhin si Moises. Pero ang ginawa po ni Moises, nung hindi na nila alam ang gagawin, ang unang ginawa ni Moises, nagtanong siya, ano ang gagawin ko sa mga taong ito? Gusto na nila akong batuhin. And sabi po dun sa verse 5, yan. Sabi dun sa verse 5, sumagot si Yahweh, magsama ka ng ilang pinuno ng Israel at mauna kayo sa mga Israelita. Dahil mo ang iyong tungkod na inihampas mo sa ilog Nilo at lumakad kayo. Hintayin ko kayo sa ibabaw ng malaking bato sa Sinai, hampasin mo ito at bubukal ang tubig ng maiinom ng mga tao. Iyon nga ang ginawa ni Moises at ito'y nasaksihan ng mga kasama niyang pinuno ng Israel. Sa lugar na iyon, pinangalanan niyang Masa at Meriba sapagkat nagtalo-talo doon ng mga Israelita at sinubok nila si Yahweh. Ang pinagtalunan nila ay pinagpatnubayan nga sila ni Yahweh o hindi. So yun, kung mapapansin niyo po, sa madaling kwento, habang sila nagre-reklamo, nagtanong si Moises kay Yahweh kung ano bang dapat nilang gawin. And sinabi ni Yahweh kay Moises na magsama ka ng mga kasama mong leader, kunin mo yung patpat na ginamit mo, yung tungkod na ginamit mo, at hampasin mo yung bato. And after nga nun, after niya hampasin ng bato, after niya makinig sa instruction ng Panginoon, napansin niya na bumulwak na nga yung tubig sa pamagitan ng paghampas. And kung mapapansin po natin sa Numbers naman, sa Numbers 20 verse 7 to 12, merong same na scenario na nangyari. Merong same, almost similar na kwento na nangyari. And mababasa po natin dito. Na, masyadong mahaba. Pero isummarize ko na lang para madali nating maano. Sabi doon sa Numbers 20 verse 7 to 12, ang nangyari dyan is the Lord commanded Moses na speak to the rock. Magsalita ka sa rock or sabihan mo yung rock. Pero dahil parang naano na si Moises na parang nape-pressure na siya sa mga nangyayari, alam niyo po ang ginawa niya? Hinampas niya yung rock. And sa unang pahampas niya, hindi gumana yung ginawa niya. Sa pangalawa, hinampas niya yung rock. Alam niya na ang command ng Lord sa kanya is to speak to the rock. Pero ang ginawa niya, hinit niya ng hinit ng 2 beses hanggang sa dumaloy yung tubig. Ano po ang ibig sabihin ito? And kung mababasa po natin doon sa bandang 12, ang nangyari po is dahil sa kanilang ginawa, dahil sa kanilang disobedience, tinanggal ng Panginoon yung karapatan nila na mapunta sa lupang pangako. Alam niyo, minsan sa kagustuhan natin na makuha yung gusto natin, namimiss natin yung opportunity sa mga bagay na mas malaki pa. Kagaya nito, gusto lang nila ng tubig, nauuhaw lang sila, nag-disobey sila sa Lord, nakuha nila yung tubig, pero na-miss nila ang lupang pangako. Amen. Sometimes ganun din tayo, siguro ganun din yung ilan sa atin na pag tinatawag na ng sitwasyon, minsan kahit sinasabi ng Lord na speak to the rock, minsan hinahampas pa rin natin. Minsan kapag nagigipit na tayo, naiipit na tayo ng sitwasyon natin, minsan, sa kagustuhan nating makuha agad kung ano yung gusto natin, namimiss natin kung ano yung destiny na inihanda ng Panginoon sa atin. And kagaya po dito, si Moses ang nangyari sa kanya, nakuha man niya yung tubig na gusto nila, ang nangyari naman sa kanila is hindi nila nakuha kung ano yung pangako ng Panginoon para sa kanya. And dito po natin makikita kung gaano ka makapangyarihan ang free will ng tao. Sa desisyon natin, sa pamagitan ng ating mga kakayanan, sa pamagitan ng sarili natin pagdesisyon, magbabago yung buhay mo. Magbabago kung anong takbuhin ang buhay mo. For example, sabi nga lahat ng mga ginagawa natin is may consequences. Good or bad consequences. Kagaya ng, for example, ang isang tao ay nagloyosi palagi. Simula, nakakailang pakete kunwari sa isang araw. And some of that, and usually, ang nangyayari sila, nagkakaroon sila ng sakit sa baga. And ang ilan pa, ang ginagawa pa nila, sinisisi pa nila ang Panginoon, na bakit mo ako binigyan ng sakit? Although, hindi naman ang Panginoon ang gumawa nun sa kanya, kundi siya ang gumawa nun sa sarili niya. It is the same with Moses. Hindi pinagdamot ng Panginoon yung promised land sa kanya, kundi yun yung consequences ng action na nagawa niya. Minsan may mga ginagawa tayo na nagagawa natin. Siguro minsan dahil hindi natin alam, we are ignorant sa mga natin. That's why napakahalaga na nakikinig tayo sa salita ng Diyos. Alam niyo po, kung mapapansin natin kay Moses, si Moses, nag-act siya out of tradition. Kasi ang iniisip kasi ni Moses, na parang, ay, gumana naman to dati. Yung pagpukpok ko ng yun na ulit ang gagawin ko. Parang out of tradition, out of habit, kung bagay sa iba nga ay out of religion, diba? Kung mapapansin nyo sa mga religion, dahil nakita lang nila na, ay, ganito ang gawin natin kasi gumaling sila sa ganito. Ganito ang gawin natin kasi pinagpala sila sa ganito. Ganito ang gawin natin kasi nakita namin si ganito na ganito yung ginawa niya. Pero sometimes, ang kaibahan, si Moses, hindi siya nakinig ng fresh, new revelation from the Lord. Instead na pinakinggan niya yung instruction ng Panginoon sa kanya na speak to the rock, speak to the rock. Ang ginawa niya, hinampas niya because ayun yung iniisip niya na dapat niyang gawin pero hindi pala. And because of that, he missed the promised land. And this also the same sa mga ibang ministry. Di ba, kuwari nakikita natin na, ala yung ministry ni ganito, nagkakaroon sila ng live, kunwari. Ala, makikigaya kami. Okay, nakikita namin itong mga kabataan nila dito. Ang ginagawa nila is nagpapa-feeding program sila. Gagayahin namin sila. Alam mo, isa sa mga natutunan ko when it comes to ministry, it's not about do. It's not about gagawin ko to. But it is more about listening to the Word of God. When it comes to ministry, the most important thing is tanongin mo yung sarili mo, ito ba talaga yung pinapagawa sa atin ng Panginoon? Ito po ang katotohanan na when it comes to ministry, dapat po yan ay organized. When it comes to ministry, dapat po yan ay walang kabigatan, walang burden. Sabi nga ni, kagaya nung kay Maria at kay Martha, walang kabigatan. Walang chaos inside. Because ang tunay na nagmi-ministry sa Lord, ang tunay na naglilingkod sa Panginoon, ay someone who knows how to listen sa Panginoon niya. Di ba ganun kapag meron kang nagtatrabaho ka sa isang boss? Kahit pa yung isang empleyado, kuwari ang trabaho niya ay HR, kahit pa ang gawin niya ay maggumawa siya ng mga iba mga papeles na gawain, kahit magpagaling siya ng mga katrabaho niya, kahit pa magtrabaho siya sa clinic, pero kung hindi niya naman nagagawa yung trabaho niya bilang HR, matutuwa ba yung boss niya? It is the same with the ministry of the Holy Spirit. It is the same with the ministry of the Lord. It is the same with the body of Christ. Minsan, gawa tayo ng gawa na gagawin namin to, gagawin ko to, I will do this for God, and nag-end up, napapagod ka. Nahihirapan ka. Nabibigitan ka. Maybe it is time for you na magtanong na, ano ba ang gusto talagang pagawa sa akin ng Panginoon? Ano ba ang gustong pagawa sa akin ng Panginoon? Alam niyo po, sa totoo, kung mapapansin niyo, the nature of the Lord is unpredictable. God is an unpredictable God. Ano ibig sabihin ng unpredictable? Parang hindi mo siya mahuhulaan or sabi nga ay hindi mo malalaman kung anong next move ng Lord. Alam niyo kung bakit? Because God wants you to trust Him more than sa sitwasyon mo. Alam niyo po, ang Panginoon natin is God of impossibility. Ang Diyos natin ay Diyos ng imposible. Kaya, inaalaw niya na mangyari yung mga bagay. Talo mo, sa totoo lang, napatanong ako, bakit hindi na lang pinagawa ni Jesus? Bakit hindi na lang pinagawa ni Lord? Hindi na lang pinagawa ni Yahweh na si Moses? Isampasin niya na lang ulit. Mas madali. Mas mainam. Mas magagawa niya agad yung kanyang gagawin at makukuha niya pa yung promised land. Alam niyo, pag iniisip ko, nga, mas madali. Pero hindi yan ang kaparaanan ng Panginoon. Alam niyo kung bakit? Because God wants you to acknowledge and to realize na nangyayari ang mga bagay na ito, nangyayari lahat ng mga bagay na yan because God did it. God made it. Na Panginoon ang gumawa ng mga bagay na yan. Kasi minsan, kapag ang isang bagay napakadali na lang para sa atin, nagagawa natin kung ano yung gusto natin gawin, nagagawa natin kung ano yung gusto natin trabahuhin, nagagawa natin kung ano yung para sa Panginoon, iniisip natin na ito'y para sa atin. Na naiisip natin na ito'y ginagawa natin para sa Diyos. Sa halip, ang Panginoon po ang kumikilos para sa atin. Amen. It is God that moves you. It is God that empowers His people. Ano po? And sabi po dito, pagka, kung mapapansin po natin sa lahat ng mga tao, kumikilos po ang Panginoon in an impossible way. Kung mapapansin nyo, kung mababasa nyo yung Biblia, laging mapapatanong ka, bakit kaya ganon? Because God wants you to rely on your faith. Hindi gusto ng Panginoon na mag-rely ka sa experience mo, kagaya ni Moses, nag-rely siya sa experience niya. God doesn't want you to rely on your financial, yung sa pinagkukunan mo talaga ng source mo. Hindi, ayaw ng Panginoon na mag-rely ka sa mga bagay na yan because God wants you to rely to Him through faith. Kasi ang faith po, sabi ang faith ay paniniwala o pananampalataya sa hindi mo pa nakikita. Ito yung pag-acknowledge ng bagay na nandyan na kahit hindi mo pa nakikita. Alam niyo po, kung ang isang bagay ay sigurado, lahat ng tao ay maniniwala. Sa totoo lang. If I'll be honest, kung isang bagay is madaling paniwalaan, lahat ng tao ay maniniwala. But it is our faith, yung gift ng Lord na faith sa atin yung nag-aalaw sa atin na maniwala at magtiwala sa Panginoon kahit hindi natin nakikita. Because we know that in our faith, God is moving. Through our faith, nakikita natin yung movement ng Lord. Through our faith, nakakapag-communicate tayo sa Kanya. Through our faith, nakikita natin na God is doing something kahit hindi natin nakikita. Amen? Basahin po natin dun sa next verse. Yan. Sabi dyan sa John 5 verse 19, all he do, ibang version pala to. Jesus gave them this answer, very truly I tell you, the Son can do nothing by himself. He can do only what his Father doing, because whatever the Father does, Son also does. Ang pinapatungkulan po dito ay si Jesus. Kung mapapansin niyo po, si Jesus was never in a hurry. Nakita niyo ba si Jesus na meron siyang, habang nagmi-ministry siya, parang nagmamadali siya? Or nakita niyo ba si Jesus na nagra-rush siya? O nakikita niyo ba si Jesus na parang meron siyang hinahabol palagi? Nakikita niyo ba si Jesus dun sa Bible na yun na parang aligaga or taranta? Hindi. Because Jesus is always in time or in God's time. Lahat ng ginagawa niya, ina-align niya sa kung ano yung kalooban ng Ama. Kung mapapansin niyo po sabi dito, lahat ng ginagawa niya ay yun ang pinapagawa sa kanya ng Ama niya. Lahat ng kinikilos niya ay yun ang pinapagawa sa kanya ng Ama niya. And alam niyo po, it takes time and it takes familiarity para magkaroon ng ganong klase ng connection. And ganong klase ng connection yung meron sila, the Father and the Son. Meron silang klase ng connection na hindi agad na paghihiwalay because of familiarity, because of intimacy. Alam niyo po, kung mapapansin niyo, sa lahat ng mga bagay na to, pwede naman nating i-judge si Jesus depende dun sa result ng ginagawa niya. Na madaming pinagaling si Jesus, na maraming napakilala, may maraming napano si Jesus, and minsan, dahil nakita natin kay Jesus, kino-compare din natin siya sa sarili natin o sa ibang mga ginagamit ng Panginoon. Na blessed to kasi ganito to. Pinagpala to kasi ganito to. Anointed to dahil ganito to. Alam niyo po ang katotohanan, result can be fake. Ang numbers ng tao pwede yung pikein. Ang bilang ng viewers pwede yung pikein. Yung impact na nakikita nyo sa parang panlabas, pwede yung pikein. Yung pera, pwede yung, alam mo yun, kahit lahat ng mga bagay na yan, money, fame, yung influence mo, kahit yung mga nakikita mo na parang pinapagaling, alam nyo po, pwede yung sabihin na basihan ng success. Pero the true success is knowing na ginagawa mo yung bagay na pinapagawa sa iyo ng Panginoon. Amen. Amen. True success is knowing and doing kung ano yung talagang pinapagawa sa inyo ng Panginoon. Alam niyo po, narinig ko to sa isang preacher noon. Sobrang tumatak sa puso ko. Sinabi niya noon na, it is okay for me na mag-Bible study ng 5 tao kaysa mag-handle ng 1,000-libong mga church if that 5 people is yung pinapagawa sa akin ng Panginoon. Mas okay pa sa akin tumira sa isang simpleng lugar at doon ako magbahagi ng salita ng Diyos kaysa magamit ng Panginoon sa iba-ibang bansa kung hindi naman yun ang kalooban ng Panginoon sa akin. Alam niyo po, parang kung titingnan niyo, parang hindi ba parang hindi maganda yon? Parang hindi ba mas okay, mas maganda kung mas malaki? Hindi ba mas okay kung mas engrande? Pero ang katotohanan po, ang tunay na success ng isang Kristiyano when it comes to ministry is doing what God is telling you to do. Ay ang pagsunod at pagpakikinig sa kung ano ba talaga ang sinasabi sa inyo ng Panginoon. Naalala ko nang sinabi ng isang pastor na nagturo dito, minsan kaya ka napapagod, kaya ka nabibigatan, kaya ka nahihirapan kasi ginagawa mo naman yung mga bagay na hindi naman pinapagawa sa inyo ng Panginoon. Amen? Iba yung pagpapakasikat, yung pag-aasikaso ng mga bagay. Alam mo yung mga bagay dito sa mundo is lahat ng mga bagay dito sa mundo is mawawala. Amen. O lahat na nakikita ng mata natin is temporal. And malalaman mo ng isang bagay counts if it is for eternity. Amen. Sabihin nyo nga eternity. eternity. Malalaman mo lang na may value yung isang bagay if it counts to eternity. Yung mga nagtatrabaho para dumami ng maraming pera at maging sikat, hindi nila madadala sa eternity. Yung mga nag-aaral ng maraming degree para masabing maraming kaalaman dito sa mundo, it doesn't count to eternity. Yung sabihin maging, sabi nga, kahit pa ikaw yung pinakamaging memorable na tao sa history, kahit pa ikaw yung nagpinta ng Mona Lisa, sabihin na natin, sobrang memorable ka sa paningin ng mga tao or sa isip ng mga tao, sa lahat ng mga bagay na yun, if it doesn't count to eternity, it doesn't count at all. If it doesn't count for eternity, it doesn't count at all. Sa lahat ng mga bagay na pinagkakatrabahuhan natin, pinagkakahirapan natin, pinaggagawa natin, sa buhay natin na pinag-i-expendan natin ng oras at buhay na pinagkaloob sa atin ng Panginoon, let us collect our mind and tanongin natin yung sarili natin. Ito ba yung pinapagawa sa akin ng Panginoon? Ito ba yung klase ng buhay na gustong ipagawa sa akin ng Panginoon? Ito ba yung klase ng buhay na gustong ibigay sa akin ng Panginoon? And sabi nga sa salita ng Panginoon, sa Matthew 25:34, wala dun sa slides natin, naisingit ko lang. Sabi doon, ang langit at ang lupa ay lilipas, ngunit kailanman ay hindi lilipas ang aking mga salita. Amen. What counts for eternity is soul. What counts for eternity is the Word of God. What counts for eternity is your relationship with Jesus. What counts to eternity is sharing the gospel and sharing who God is. Amen? Minsan, hindi natin, alam niyo po, hindi ko dinidiscourage yung mga taong masisipag, hindi ko dinidiscourage yung mga taong masipag mag-aral, hindi ko dinidiscourage yung mga tao na that they are doing their best para magawa kung ano yung gusto nilang gawin sa buhay nila. Pero this is just a reminder na hindi lahat ng pinagpapagura natin will be worth it at the end. Na minsan may mga pinapagawa sa atin ng Panginoon that is bigger than kung ano yung i-imagine natin, because ang Panginoon po ay may plano sa bawat isa. At paano natin mauunawaan ang plano ng Panginoon sa atin? We need to listen. And ito po yung tatlong bagay na nilista ko when it comes to listening. Tatlong mahalagang bagay when it comes to listening. Basahin po natin dun sa... Yan. Ang una po nating mahalagang dapat malaman when it comes to listening to the Word of God, to the voice of the Holy Spirit, is number one is the Word. Sabihin nyo nga, oh, Word. Word. Sabi po si John 14:26. Yan. Yan. But the Advocate, the Holy Spirit, whom the Father will send in my name, will teach you all these things and will remind you of everything I have said to you. Sabihin nyo nga, teach and remind. Teach and remind. Alam nyo po, ang Biblia, wala kang dalang Biblia, pero ang Biblia na nakikita natin yung papel, sa totoo lang po, papel lang yan. Yung papel niya na yan, din ay galing din sa puno. Yan din, kung ano yung papel na ginamit dyan is almost the same papel nakikita nyo sa mga notebook, nakikita nyo sa mga sulatan sa wedding, nakikita nyo sa kalendaryo, nakikita nyo sa mga card, nakikita nyo sa... Basta, yung material po ng Bible is papel lang. Pero, it is the Holy Spirit na nagbibigay ng power dun sa mga salitang narinig mo at sa mga salitang nabasa mo. Alam nyo po, marami mga tao na natapos nilang basahin ang Biblia but their lives are not changed. Maraming mga agnostic, mga atheist na mga tao na nabasa nila yung Biblia but they are not impressed. They are not, walang revelation na napunta sa kanila. Alam niyo kung bakit? Because their intention, their mind is focused sa paghahanap ng knowledge. Knowledge at knowledge. Gusto kong malaman to, gusto kong malaman to, bakit mali to, bakit tama to. Pero, kapag ang salita ng Diyos is hiningahan ng Holy Spirit, it will be revealed to you. Amen. It will be alive to you. Amen. Magiging buhay ito sa'yo. And, when it comes to the Word of God, malalaman mo that it is the voice of the Holy Spirit na nangungusap sa pamagitan ng salita ng Diyos if Sa binabasa mo, Jesus is revealed. Nare-revealed si Jesus. Kapag sa binabasa mo, ay namamagnify si Jesus. Nag-glorify si Jesus. Na ibibigyan ng focus kung ano yung ginawa niya. Kasi alam niyo po, akala ko dati, when we are talking about Jesus, we are just talking about the New Testament Bible. Pero if you will dig deeply sa Old Testament, makikita mo doon yung representation ni Jesus. Yung nature niya, yung character niya. And alam niyo, sa buong pagbabasa niyo ng Biblia, one thing na dapat niyong ma-find is Jesus. And alam niyo po, kung babasahin natin po ang Biblia ng literal lang, kung babasahin natin ang Bible ng literal, una sa lahat, nakaka-bored siguro, and walang power. Kung mapapansin nyo, kapag binasa natin ang Biblia ng walang impression na ng Holy Spirit, walang revelation from the Holy Spirit, it is hard for us to find Jesus. It is hard for us to find the power. Kasi po, ang salita ng Diyos is nagiging buhay when the Holy Spirit teaches it to you. When the Holy Spirit reminds you of these things. Ano po? And kapag ka po tayo nagbabasa ng Biblia, ewan ko kung naranasan nyo na to, na when you are reading the Bible, habang nagbabasa kayo, biglang nagiging buhay sa'yo. Biglang mapapa-wow! Or mapapa-amen! Or mapapa-post ka na lang sa Facebook kasi pag nabasa mo yung part na yun sa Bible, is nagkakaroon ng revelation to you. Nagkakaroon ng conviction. Nagiging alive sa buhay mo yung salita ng Panginoon. Alam niyo, nung una ko narinig yung salitang nagiging buhay yung salita ng Panginoon, nakala ko parang nagjo-joke lang sila. Pero kapag naging pamilyar ka na sa pagkilos ng Panginoon, yung pagiging buhay ng salita ng Panginoon is nagiging normal na sa'yo. Alam niyo po, sa maraming mga tao, naniniwala sila na may Diyos. Alam niyo yun, maraming mga taong naniniwala na may Diyos. Maraming taong naniniwala na ang Diyos ay mabuti. Maraming mga taong naniniwalang ang Diyos ay kayang gumawa ng mga imposible. Pero yung mga taong nakikinig sa salita ng Diyos, yung mga taong nakikinig sa tinig ng Holy Spirit, sila lang yung mga taong naniniwala na all those impossibilities, that all those miracles, that all those words na nakasulat sa salita ng Panginoon will happen to them. Amen. Maraming naniniwala na kaya yang gawin ng Diyos. Pero kung hindi ka nakikinig sa salita, kung nakikinig ka sa salita ng Holy Spirit, marirealize mo na kayang gawin niya ng Diyos sa buhay ko. Sabihin mo nga sa sarili mo, kayang gawin niya ng Diyos sa buhay ko. Kayang gawin niya ng Diyos sa buhay ko. And alam niyo po, ang Holy Spirit never niyang iko-contradict yung salita ng Panginoon. Kaya kapag nagbabasa kayo ng salita ng Diyos and there is promise na nandun at naging buhay sa puso niyo yung salita ng Panginoon na yon, hold on to that. Because hindi pinibreak ng Panginoon yung promise niya. Hindi pinibreak ng Panginoon yung promise na sinasabi niya. And sabi nga na ng Panginoon ay hindi niya binibreak kung ano yung sinabi niya. And alam niyo po, nung binasa ko to, na-focus talaga yung mind ko sa word na remind. Pag sinabi nating remind, ibig sabihin, nalaman mo na, narinig mo na, alam mo na, nabasa mo na, pero God will remind it to you. Rewind. Ibabalik. Eh, paano tayo mariremind ng Lord kung hindi tayo nagbabasa ng salita ng Panginoon? Paano sasabihin sa'yo ng Panginoon na, be at peace, be still, kung hindi mo pa yung nabasa sa Biblia? Paano mariremind sa'yo ng Lord na God loves you, na nung nasa sinapupunan ka pa lang niya, ay mahal ka na niya, kung hindi natin ito nabasa? Amen. That's why the Word of God is very important para makinig natin ang salita ng Panginoon. Ito pa yung sasabihin ko sa inyo. If you want to listen to the voice of the Holy Spirit, pero ayaw niyo magbasa ng Biblia, huwag na po tayong umasa. Amen? Imposible na ang Panginoon ay mangusap sa iyo, o mangusap sa espiritu mo, mangusap sa iyo, sa soul mo, na contradiction sa salita ng Panginoon. Amen. Imposibleng sabihan ka ng Panginoon, o imposibleng sabihan ka ng, makausap ka ng Holy Spirit na hindi align sa Word of God. That is impossible. It's impossible ng isang tao ay maunawaan niya yung mga bagay na yan without the wisdom from the Bible. Without the wisdom from the Word of God. Amen. And una, yun nga, ang kailangan natin sa una is the Word. You have to be familiarized with the Word. Kapag familiar ka na dun sa nature ng Lord, familiar ka na dun sa sinasabi niya, familiar ka na that God is love, God is patient, God is kind, God is merciful. And alam niyo po, sa nung una akong Kristiyano, mahirap yun para sa akin. Mahirap sa akin maunawaan ng Panginoon. Pero God said, knock, ask. Amen. Kumatok ka. Kung nakukulangan ka ng karunungan, kumatok ka. Humanap ka. At sinabi ng Panginoon na pagbubuksan ka. Bibigyan ka. Amen. Parang sa, siguro sa mabas, parang nadi-discourage na, parang wala naman akong alam sa Biblia. Pero if you are humble enough to ask, if you are humble enough to seek, if you are humble enough to knock, the Word of God, sinabi ng Panginoon, I am a generous God. Kung nagkukulang ka ng karunungan, I will give you some wisdom. I will give you a wisdom. Amen. So, pangalawa po natin is silence and stillness. Alam mo po, yung dalawang bagay na to is magkaiba. Yung unahin natin is yung silence. Ano ba pag sinabi nating silence? Sabi dito sa Matthew 6:6, but when you pray, go into your room, close the door, and pray to your Father who is unseen. Then your Father who sees what is done in secret will remind you. When it comes to silence, kapag sinabi nating silence, it's just from the outside. Ito yung klase ng pagsiset mo ng time, pagsiset mo ng oras mo para sa Panginoon, at pagsiset mo ng place para sa Panginoon. When it comes to prayer and listening to the voice of God, it's important for you not to be distracted. Hindi, kahit yung simpleng pagpapatay mo ng phone, kahit yung simpleng pagpapatay mo ng wifi, kahit yung simpleng pag-exclude mo sa mundo, yung pagsiset mo ng time, that is silence. Pagtatanggal ng mga physical distraction, para maging kaguluhan sa atin, yung mga tumatahol na aso, yung mga tumutunog na cellphone, mga tumutunog na TV. Yan. Dapat po, when it comes to listening to the voice of the Lord, when it comes to listening to the voice of the Holy Spirit, you should observe silence. Maging silence tayo. Tanggalin natin yung mga distraction, yung mga magiging dahilan para tayo mawala yung isip natin, yung focus natin sa kung ano yung sinasabi ng Panginoon. Pangalawa, next slide po, is stillness. When it comes to stillness, it is on the inside naman ito. It is your emotion. It is your situation. Ito yung klase ng pagtatanggal ng burden, ng trouble, at ng chaos. Alam niyo, sino nakaranas na dito nung may kumakausap sa kanya ng biglang sabay? Yung biglang may nagtatanong dito at may nagkikwento dito. Di ba ang hirap? Okay, napapaano ka na, wait, isa-isa lang. Di ba napapaganoon tayo na, o mahina ang kalaban. And totoo po yun. Mahina ang kalaban. Totoo po yan sa totoo natin. It is impossible to listen to two voices at a time. Na yung emotion mo, yung burden mo, nagsasalitayan sa'yo. Yung kabigatan mo, nagsasalitayan sa'yo. And God wants you to be still. Na gusto ng Panginoon na tanggalin mo muna yung burden mo. Tanggalin mo muna kung ano yung tumatakbo sa isip mo. At paltan mo ng listening to the Word of the Lord. Paltan mo ng pakikinig ng salita ng Panginoon. Yung burden mo, yung chaos sa puso mo, it is the stillness that God wants. Kasi kapag may bagyo pa, sa puso mo, sa isip mo, at walang peace sa puso mo, it is impossible for you to listen to the Word of God. Di ba kapag maingay sa physical world, ang hirap makapakinig yung boses nung kinakausap mo. It's the same with the inside. Kapag magulo yung isip mo, magulo yung puso mo, it will be hard for you to listen to the voice of the Lord. Unload it. Sinabi ng Panginoon na ako ang kapahingahan mo. Sinabi ng Panginoon na come to me, all you are weary and heavy burden, na kayong napapagod at nahihirapan, ibigay niya yun sa akin. And only then, na makikita niyo talaga yung pagkilos ng Panginoon. Basahin natin yung sa Psalms 46 verse 10 na yan. Balik natin dun sa kanina. Yan. Sabi niyang Psalms 46 verse 10, He says, Be still and know that I am God. I will be exalted among the nations. I will be exalted among the earth. Alam niyo po, it's impossible for a person to be still kung hindi niya alam kung sino yung Diyos niya. Kaya yung iba, nagkakaroon sila ng worry, kaya nagkakaroon sila ng iniisipin because God is not real in their lives. If you know that your God is powerful, if you know that God loves you, if you know that God will provide, if you know that God is God in your life, you have every right to be still. You have every right to be at peace. You have every right to unload your burdens because God cares for you. God cares for you. And let God be God in your life. Basahin natin sa Exodus 14 verse 14. Ah, wala palang nakalagay. Pero sige yun. Yan yung ano lang, yung isa. Yan. Sabi dito na, sa Psalms 37 verse 7, "Be still before the Lord and wait patiently for Him. Do not fret when people succeed in their ways, when they carry out their wicked scheme." Sabi dito, be still. Again, sinabi ng Panginoon, be still before the Lord and wait patiently for Him. Alam niyo po, ito yung isa sa mga naging paghirap ko din dati. Para naging challenges ko din dati na, alam mo yun, nag-set na nga ako ng time sa Panginoon na, Lord, gantong oras magpe-pray ako. Tapos tinanggal ko lahat ng mga distraction, tinanggal ko lahat ng mga parang magiging dahilan sa akin para hindi ako makapakinig ng salita ng Diyos. Tapos basta naging silence ako. In-observe ko yung silence, listening to the Word of God. Nag-check ako dun sa Word, nagbasa ako ng Word of God. Nag-check na din ako dun sa silence. Tinanggal ko lahat ng distraction. I set time. Tapos nagano rin ako ng stillness that I really focus to the Word of God. Pero nakalimutan ko yung word na wait or be patient. Alam niyo po, nung una kong sinisik yung salita ng Panginoon, nung una akong alam yun, meron akong hunger dati. I have that hunger para ma-experience the presence of the Lord. I have that hunger para makinig ng salita niya. I have that hunger na makinig talaga sa gusto niyang sabihin, especially nung narinig ko tong mensahe na to. Meron akong ganong klase ng hunger. At alam niyo po, nung unang beses ako nag-try, na-bored talaga ako. Kasi sobrang tahimik, sobrang ano. And the second day, I did that again. Ginawa ko ulit. And then the third day, tinagpo ako ng Panginoon. Doon ko naranasan yung grabing pag-iyak. Doon ko naranasan yung grabing presence ng Panginoon, doon ko naranasan yung grabing, alam mo, sobrang linaw ng salita ng Panginoon sa'yo. And sometimes, God just wants you to be patient. In your stillness, in your silence, be patient. Iba kasi, ang ginagawa nila, binibigyan nila ang timeline ng Panginoon eh. Bibigyan kita, Lord, may 5 minutes lang ako para sa'yo, kitain mo ako dito. Totoo. Meron tayong 24 hours, as mag-aano tayo na magde-devotion ako for 15 minutes. Tapos pag hindi ako tinagpo ng Lord, hindi, wala siya. Hindi siya pumasok sa timeline ko eh. Hindi pumasok, hindi pasok si Lord sa ano ko. Ay, di, wag na muna. Wala naman yata siyang sasabihin, 15. Kung may sasabihin siya, dapat pinasok na dun sa 15 minutes ko. Pero ang totoo, hindi po. You have to honor the Lord. Amen. You can expect God to move sa pamagitan ng timeline mo. Kaya nga na-challenge ako noon na sinabi noon na, kung magpe-pray ka lang kapag kailan ka gagamitin, o magpe-pray ka lang kung kailan na magsisimula yung event, kung magpe-pray ka lang kung kailan na mangyayari, kung kailan mo na kailangan isang bagay, don't expect na ang Panginoon ay mapapamove mo sa timeline mo. Because God is not a rushing God. God has perfect time for everything. And hindi mo pwedeng ipagkasyahin ng Panginoon sa kahon mo, na Lord, ito lang binibigay ko sa may 5 minutes ka lang para kausapin ako. Let us honor God. Let us honor the Lord. Amen. And sabi doon na kapag ka nagkakaroon tayo ng desire ng Holy Spirit, di ba? Sino nakakaranas dito ng gano'n na bigla ka na nagkakaroon ng urge to pray? Parang gusto kong mag-pray, o kaya gusto kong pag-pray tong tao na to, or bigla ka na sasabihin ng Lord na, sharean ko kaya to? O kaya one night, natutulog ka lang, gusto mo, ano ka na, mag-pray, parang gusto ko mag-pray. O kaya pagka minsan naglalakad ka lang, parang gusto ko nang umuwi, gusto ko na mag-pray. That is the invitation from the Lord. I am telling you. Kasi, ang spirit is different from the flesh. Ang gusto ng laman ay hindi gusto ng spirito. At ang gusto ng spirito ay hindi gusto ng laman. At ang pagpe-pray po ay gawaing spiritual. Imposibleng gustuhin ang laman mong mag-pray. It's imposibleng gustuhin ang katawan mo na magsalita ng Diyos. Makinig ng salita ng Diyos. Imposibleng gustuhin ang laman mo na gawin yung mga bagay na spiritual. Nagagawa mo yung mga bagay na spiritual because that is the invitation of the Holy Spirit. Hinaalaw ka ng Holy Spirit na magkaroon ng ganang desire. Yung desire na yan ay binigay sa'yo ng Panginoon. Yung desire na yan ay, yung desire inside you is given to you by the Holy Spirit. Amen. Kaya kung nagkakaroon tayo, it changed my prayer life actually. Nung narinig ko tong salita ng Diyos, itong salita na to na it is an invitation from the Lord. Every time na nagkakaroon ako ng may thought na pumasok sa akin na mag-pray ka, I pray. Because I know that is an invitation from the Lord. And I do not want to reject the Holy Spirit. Yun yung isipin nyo, I do not want to reject the Holy Spirit. And every time na kahit naglalakad ka, the Lord impresses you na, gusto kong mag-pray ka anak. And I pray. And it will change your prayer life, promise. And next time, sino dito yung nakanonood ng mga History Channel? O kaya ng mga animal, yung mga basamang hayop. Yung mga alam niyo yung mga prey at predator. Kunwari merong isang hayop. Ano bang hayop ang prey? Yan, for example, yung isang maliit na kambing, for example, may isang maliit na kambing. Tapos may isang leon. Kapag kinakagat ng leon, yung kambing, kung mapapansin nyo, yung kambing, nagpupumiglas yan. Habang nagpupumiglas yung kambing, mas dinidiinan nung leon yung kagat niya. At kapag ka-surrender na yung surrender na yung kambing, tsaka siya tuluyang sinasakop nung leon. It's the same with us. In our stillness, in our silence, minsan kaya hindi ka makuha ng Panginoon totally, kaya hindi ka makapag-surrender sa Panginoon totally kasi nanlalaban ka pa eh. Ang kulit mo eh. Nanlalaban ka pa. Pero hayaan mo na magpa-under ka sa salita ng Panginoon. Hayaan mo magpailalim ka sa salita ng Panginoon. Hayaan mo magpailalim ka sa presence ng Panginoon. And lastly, ang una natin is Word of God. Number 2 is silence and stillness. Last na po ito. Yan. Number 3 is follow and obey. Follow and obey. Sinabi po ng salita ng Diyos sa John 10 verse 27, "The sheep hears my voice and they follow me." Kung iisa-isahin po natin, basahin natin, "The sheep hears my voice." Unang-una, ang mga tupa ay nakikinig ng salita ng Panginoon. Amen. At alam nila, alam ng mga tupa na yun yung amo nila, na yun yung pastor nila. And second is, they follow me. Hindi lang sila nakikinig, but they follow. They follow and they obey. Amen? Isa to sa mga mistake ng marami mga Kristiyano na when it comes to listening, ang bilis. Good, wow, grabe, amen, praise God, hallelujah, glory. Diba? Kapag sinabi ng Panginoon na ganito, grabe, hallelujah, hallelujah. Parang mapapaganon ka na lang, diba? Pero when it comes to obedience, when it comes to following sa salita ng Panginoon, nagkakalituan. Meron na example nga dito sa Santiago si James. Sinabi niya na ang mga ganitong klase ng Kristiyano ay para mga taong nanalamin tapos nakalimutan nila kung ano yung sinalamin nila. Parang nanalamin sila at pagkatapos nilang manalamin, okay, ganito pala ako. So pagtalikod nila, nakalimutan na nila kung ano yung identity nila. Because when you are in the presence of the Holy Spirit, when the Holy Spirit is telling you something, alam niyo yung una niyang i-remind sa'yo? Your identity. Kung may i-remind sa'yo ang Holy Spirit, that is your identity. Kasi yun yung gusto talagang nakawin sa atin ng kaaway, your identity. Lagi niya sabihin na hindi ka worthy, hindi ka na patatawarin ng Panginoon, grabe na yung ginawa mo, parang dyan ka na lang lagi, habang buhay ka nang napapagod, habang buhay ka nang nasasaktan, ganun lagi. The enemy will always try to say lies to you. But the Holy Spirit will always remind you of your identity. That you are a child of God, that you are loved, that you are blessed, that you are healed. Alam niyo po, wala nang ibang magre-remind sa atin ng mga bagay na 'yon. At wala nang ibang makakapag-confirm sa atin ng mga bagay na 'yon except the Holy Spirit. A person can tell you na, alam mo ba Jundel, anak ka ng Diyos. Pwedeng sabihin sa'yo ni kay Japet na, Japet, pinagpala ka. To, pero magaling ka na. May mga isasabi sa'yo ng ganon. Pero it is when the Holy Spirit tells you that. Kapag ang Panginoon na nagsabi sa inyo, when the Holy Spirit ang nagsabi mismo sa inyo yan, magiging buhay yan sa inyo. Amen. Alam niyo po, there are times na napapatanong ako na, anak ba talaga ako ng Diyos? Pero nung kinonfirm yun sa akin ng Panginoon, nung kinonfirm sa akin ng Lord na from birth, He loves me. Nung habang lumaki ako, binabantayan niya ako, and I am His child. Hindi na naalis yun sa isipan ko. Kaya maging practice natin to listen to the Holy Spirit because it will remind you of your identity. Amen? And basahin po natin dun sa next slide natin. Yan. The Lord directs the steps of the godly. He delights in every detail of their lives. Though they may stumble, they will never fall, for the Lord holds them by the hand. Amen? Sabi dito, the Lord directs the steps of the godly. Ang katotohanan po is, gagawin ng Panginoon ang lahat ng makakaya niya to cater you, especially for the salvation. Kahit paanong ginawa mong katigasan ng ulo mo, kahit ano pang klase ng kasalanan ang ginawa mo, the Lord will cater you. Sa totoo lang po. Ang hindi sapat yung karumihan mo para hindi ka yakapin ang kalinisan ng Panginoon. Pero when it comes to following Jesus, when it comes to following God, it takes obedience. Kung gusto mong magawa kung ano yung pinapagawa sa iyo ng Panginoon, you have to listen and you have to obey the Lord. Ayun, basahin po natin yung sumunod na slide. Yan. Meron po tayong tatlong voice to be aware. Pagkatapos na po ako, last na po ito. 3S. Tandaan natin yung tatlong S natin. Una is, the devil is, ano yan? Satan yan. Ano ba naman? Tatlong S, devil. Satan. Yan. Letter S is, una nating S ay devil. Ang una po nating S ay si Satan. Malalaman mo that it is the voice of Satan if this against the Word of God. Ito po yung isa sa pinakamadali niyong ma-recognize na hindi ito sa Diyos. Kasi it is against the Word of God. Kapag sinabi ng Panginoon, ng may sumabi sa iyo na, itulak mo yung katabi mo sa tren. Kore, may ganon. Narinig mo, itulak mo. It is against the Word of God. Kapag sinabi na, pag may nagsabi sa iyo na kapag tinanggap mo ang Panginoon, pero sinabi sa iyo na, hindi ka anak ng Diyos, kahit tinanggap mo ng Panginoon, is the voice of the Satan. Kapag nare-remind ka na, hindi ka naman anak ng Diyos, pero tinanggap mo na ang Panginoon, it is Satan. Pangalawa is secular or the world. Ito po yung, pag sinabi natin secular, ito yung sa mundo. Ito yung medyo mahirap i-recognize na it is the secular and not the voice of God. Kasi, it is against the nature of God. Ito yung sinasabi na, huwag ka munang magsimba, magtrabaho ka muna. Totoo lang, kapag inano mo, totoo naman eh. Di ba nakikita mo kasi sitwasyon mo na kailangan ko muna magtrabaho o kaya sabihin sa'yo na may sakit ka, huwag ka munang magsimba. Totoo lang kung makikita mo yung totoong may sakit siya, pero hindi yun yung salita ng Panginoon. That is against the nature of the Lord. Minsan maririnig mo na makasalanan ka naman. Totoo naman na makasalanan ka. That's the voice of the world. O kaya sasabihin sa'yo na mag-enjoy mo naman ang kabataan mo. O kaya enjoy mo naman ang buhay mo. Parang, ito yung mga klase ng voice na parang mapapaano ka, oo nga no. Pwede. Parang mapapaganon ka no. Pero ito dapat yung pakinggan natin na voice. It is the voice of the Spirit, the Holy Spirit. It is the voice na align sa Word of God. Kapag sinabi ng devil na you are not a child of God, align sa Word of God na you are adopted in the kingdom. Anak ka ng Diyos. Pinili kita. Kapag sinabi ng secular na may sakit ka, although nakikita mo na may sakit ka because you know and you are listening to the voice of God, you will believe through faith that you are healed. Kahit sinasabi ng secular voice na wala ka namang pera, mahirap ka, pero because you are listening to the voice of God, you are listening to the voice of the Holy Spirit, you know that you are rich. Kahit hindi mo nakikita, you are listening to the voice of the Holy Spirit kasi yun yung sinasabi ng salita ng Diyos. Kahit hindi natin nakikita, naniniwala tayo because that's who we are. We are believers. Amen? And, yon, alam ko na ang lahat sa atin is nagkakaroon ng question sa sarili natin, ano, sa lahat ng mga bagay na to. The question is not, naririnig ko ba ang tinig ng Panginoon? Ang question is, ang tanongin po natin sa sarili natin is, napapakinggan ko bang salita ng Diyos? Or napapakinggan, huwag po nating itanong na, napapakinggan ko bang salita ng Diyos? Huwag natin tanongin yung sarili natin na, kaya ko bang mapakinggan ang salita ng Diyos? Ang tanongin mo sa sarili mo, tupa ka ba? Tupa ka ba? And sabi ng Panginoon, na those who believe and acknowledge that God is their Savior, binibilang na sila ng Panginoon sa kanilang tupahan. Amen? Ang tanong is, tupa ka ba? Amen? If yes, then listen to the Word of God and follow. Amen? Let's bow down our heads and let us pray. Hallelujah, Jesus. Thank you, Lord, for this wonderful night, O God, that you have given us, Lord. Thank you for your voice, O God, that continue to remind us, Panginoon, that we are loved, Panginoon, that continue to remind us of our identity, na patuloy na nagre-remind sa amin, Panginoon, kung sino kami, Panginoon, at kung ano yung pinapagawa mo sa amin, Panginoon. Lord, give us clarity, Panginoon, to understand you, Panginoon, to know you, Panginoon, kung ano ba yung pinapagawa mo sa amin, Panginoon, kung ano ba yung what we can do, Panginoon, to understand you, Panginoon. To know, Panginoon, kung ano yung plans, Panginoon, mo sa amin. What our purpose in life, Panginoon. Yes. Because I know, Panginoon, lahat ng mga bagay na ito, Panginoon, lahat ng kasagutan, Panginoon, ay magmumula sa iyo, Panginoon. Open our ears, Panginoon. Open our hearts, Panginoon. And humble us, Panginoon, to really listen to you, Lord. And to be still, Panginoon. And to be patient, Panginoon. And to be silenced, Panginoon. And to understand your word. All of these things, Panginoon, ay imposible para sa amin. All of these things, Panginoon, ay hindi kaya, Panginoon, ng aming katawan, Panginoon. All of these things ay hindi kayang gawin ng aming sarili lang, Panginoon. That's why we are humbly asking for your presence. We are humbly asking, Panginoon, that you guide us and direct us, Panginoon, into learning, and to listening to your word, O God. Hallelujah, Jesus. We thank you, Lord Jesus. We praise you, Lord. We glorify your name, O God. Tunay nga, Panginoon, na dakila ka, Panginoon. Kapuri-puri ka, Panginoon, sa buhay namin. Continue to be alive in our minds, Panginoon. To be alive in our hearts, Panginoon. And continue to remind us, Panginoon, of your word, Panginoon. And teach us of your word. We glorify your name, O God. In Jesus' name we pray. Amen and amen.